traffic update lamang po tayo na ere po ng July 13 sa Idol in Action. Kung maaalala niyo po, dito po sa kaso po na ito na ireklamo po si Timmy Tan dahil nga po sa gusto niyang pabaril ang kanya sa kanyang mga bodyguard. Sa kanyang mga bodyguard, ito nga po kasambahay niya na si Rosel CI dahil lamang po sa hotdog. Nang dahil sa hotdog, yes, papatayin ng tao itong si Amo. Yes po. Okay, at sinamahan ko pa nga ito sa korte. Full force tayo. Itong si Rosel kasama si Attorney Garrett Tungol, of course, si Attorney Freddy Villamor and si Attorney Roland Inting. Tatlong abogado nandun para alalayan si full force, si Ma'am Rosel, para hindi siya matakot. So sa fiscal's office yun. Ano na ang pinaka-latest? Yan yung tanong. Marami na rin kasi nagtatanong ng mga netizen. Nakikita ko sa mga comment section, iba't ibang video. Ito po, dahil po sa inyong request, ito po, tiyempo naman, a few days ago, meron pong lumabas na dokumento tungkol sa kasong ito. Attorney Freddy Villamor, magandang hapon sa iyo, Attorney Villamor. Magandang hapon sa iyo, Idol, at saka sa ating mga tagapanood at tagapakinig po. Okay. Yes, sir. Anong latest dito sa kaso ni Timmy Tan? Well, just recently po, nakatanggap po kami ng order from the Metropolitan Trial Court of San Juan na yung pong kaso ay naisampa na sa korte. Yung pong isinampa nating kasong great threat sa prosecutor's office ng San Juan ay nabigyan po ng probable cause at naisampa na po sa korte yung pong kaso for great threat. Ah, so ibig sabihin, panalo na tayo dun sa fiscal's office, kaya umakit na sa judge. Nagkaroon po ng finding ng probable cause, kaya nasa judge na po ang kaso. Kaya nakaset na po for arraignment and preliminary conference on September 17 at 10:30 ng umaga. September 17. By video conference. Okay. May lumabas ba ng warrant? Palagay ko po may lumabas ng warrant dito at nagpiansa na sila. Kaya naiset na po ito for arraignment at preliminary conference. Ah, so ibig sabihin agad-agad nakapag ano to, piansa? Mari nakapagpiansa na po siya, Idol Rafi. Baka, baka meron siyang abogado na walang ginawa kundi nakatutokan sa opisina ni Piskal. Maaari pong ganun o di kaya nakatanggap na rin sila ng korte na resolution ng Piskal at nakita nilang na isang pasaporte, maaaring nagpost na sila ng bail. Okay. Sinong judge may hawak sa kaso? Ang pangalan po ng judge ay si Judge Marianito D. Santos. Marianito D. Santos. Metropolitan Trial Court of San Juan, Branch 57. Branch 57. Apo. Okay. At yung hearing ay kailan ulit? September 17 po at 10:30 ng umaga via video conference hearing. Ah, video conference lang. Apo. So hindi kailangan pumunta ni Ma'am Rosel? Ah, hindi po. Kasi nga po, alam, may mga protocols tayong sinusunod lalo na sa courts ng Metro Manila. Medyo maigpit sila. Kaya pinagmabawal pa po ang in-person o pupunta ng hearing. Okay, so arraignment kay Timmy Tan yun, pero pwedeng manood tayo para malaman natin yung proceeding, paano yung nangyari sa arraignment. Well, pwede na lang po kami mag-update kasi ang padadalan lang po ng link para sa video hearing ay yung mga abogado at yung mga parties dito. Oh, so ibig sabihin, mapapadalhan tayo, kayo, attorney. Kasi po, mapapadalan po kami ng link para sa video hearing para makapag-participate kami sa hearing. Okay, pakikwento sa amin, anong nangyari sa arraignment? Ano yung prosesong yun? Diyan po yung prosesong babasahan ng demanda yung akusado at doon yung sasabihin kung siya pa ay guilty or not guilty doon sa kasong isinampalaban sa kanya. Ah, so tatanungin siya ng judge? Opo, tatanungin po siya ng clerk of court, ng branch clerk of court na magpapasa ng sakdal sa kanya kung siya ba, kung ano magiging kanyang plea, kung guilty ba o not. Ayun, sandali lamang, Attorney Villamora, makakausap naman natin si Rosel, yung dating kasambahay ni Timmy Tan. Ma'am Rosel, magandang hapon. Hello po. Magandang hapon po, Idol. Kumusta po kayo, ma'am? Okay naman po. Okay lang po. Very good, very good. Ma'am, meron po tayong magandang update. Yung kaso po ay umakyat na pala sa judge. So, nanalo na po tayo sa fiscal's office. So, magkakaroon na po ng arraignment. Babasahan na po ng sakdal. Ito pong si Timmy Tan at tatanungin daw kung guilty ba o not guilty. Of course, alam na natin yung maging sagot niya. Sabihin niya not guilty, ilalaban niya yun. At any rate, nakapuntos na po tayo. Nakakit na po sa judge. Ano pong reaksyon niyo, ma'am? Siyempre po, masaya po.
Thank you po, Idol. Kasi po, sa dami na po ng ano, minsan po, mga bad comments kasi daw, nabayaran na kasi na, natahimik na daw yung kaso. Kaya ito po yung balita na natanggap ko ngayon, napakasaya po. Masaya po ako, Idol, dahil po yun sa tulong niyo po at dahil na rin po sa mga attorney na po. Na, sino ano po mga nagsabing nabayaran na kaya ng tahimik? Ay, yun po, sa mga comment po sa ano sa YouTube po. At yung iba rin po, yung mga kakilala na ganun po, na nahimik na daw yung kaso kasi po, nabayaran na nga po daw ako, ganun, nakipag-arisyo na po daw ako. Ma'am, huwag nyo silang intindihin. Kasi kung opo, lahat ng mga sinasabi ng tao, ng netizens, intindi mo, eh baka makakalbo ka. Lahat tayo makakalbo sa sobrang consumption. Kasi opo, you cannot please everybody. Opo. Meron talaga sasabihin yung ibang tao dyan. Ang importante, alam mo sa puso mo na talagang disidido kang ipuso yung kaso. Alam mo sa puso mo kung anong gusto mong mangyari, which is makakuha ng ustisya. Tama? So hayaan mo na yung mga netizens na yun, kung ano pang pinagsabi nila, hayaan mo sila magngak-ngak, magyak-yak, magyak-yak. Hintayin na nila yung resulta. So far, merong magandang resulta. So good. Panalo tayo sa piskalya. Okay? So basta't ma'am, huwag ka lang bibitaw. Tulad dun sa napag-usapan natin, everything will be okay. Okay, ma'am? Opo, Idol. Idol, thank you po. Maraming salamat po dahil simula umpisa po hanggang ngayon po na nandyan po kayo tumutulong sa akin. Nasa likod ko po kayo sa pinaglalaban ko po. Dahil po, naniniwala po ako sa inyo at naniniwala rin po kayo sa akin. Maraming salamat po, Idol. Ma'am, ano pong mensahe mo? Dalawang mensahe. Una, dun sa mga sumusuporta sa inyo na nangakong hanggang sa dulo sila po ay susuporta sa inyo. Magbigay ho kayo ng mensahe sa kanila. Yung mga avid supporters po ninyo, ma'am. Hello po. Magbigay po kayo ng mensahe sa mga avid supporters ninyo. Yung mga supporters nyo from day one, naniniwala po sa inyo at alam na ikaw ay hindi atras at hanggang dulo, ustisya ang nais mo makamit. Doon po sa mga naniniwala po sa inyo, nagtitiwala sa inyo. Sige ma'am, magmensahe kayo. Una na po, salamat po kay Lord po at sa inyo po, Idol, dahil po na pinaglalaban ko po, andyan po kayo, naniniwala po kayo sa akin. At saka pangalawa po sa mga netizen, naniniwala hanggang ngayon, sumusuporta po, nagme-message po ng magaganda po sa akin at kahit di ko po kayo kilala, maraming salamat po sa inyo dahil naniniwala po kayo sa akin na hanggang dulo po tayo, lalaban po ako. Hindi po ako ano po, paglalaban ko po kung ano po yung tama po. Good. Doon naman po sa mga kanina nagsabi nyo at nangungutya at nagsasabing nabayaran na kaya tahimik na yung kaso. Gusto niyo po magsalita? Magbigay ka ng mensahe po sa kanila. Kung yun po yung opinion nila, dahil dun po sila natutuwa po, sa inyo pong mga, ganun po yung mga message nyo sa akin, na dahil ganun, nababayaran, o di kaya natahimik na dahil sa pera po, mali po kayo, kasi ito po yung pinaglalaban ko po, hindi po dahil sa ano po, pera po. Okay. Sige po, Ma'am Roselle, we'll stay in touch. Every now and then, alam niyo naman po, nag-uusap kayo ng reporter namin. Opo. So nakatutok lang po kami kung ano pong kailangan ninyo. Anything talaga, anything. Sabihin nyo lang po sa amin, total may numero naman kayo sa reporter namin, dalawang reporter. Sila po ang bahala sa lahat ng pangangailangan nyo. Okay, ma'am? Opo. Thank you po, Idol. Maraming salamat po. Kasi opo, ito po yung ano, may ano na, improvement na po. At saka, na-shock nga ako eh. Di ko po alam na nanalo na sa unang ano. Ngayon po, natutuwa po ako. Sobrang saya ko po ngayon dahil po may ano pala, hindi po na yung sinabi nila yung hustisya ay para lang po sa mayaman po. Oh, ibig sabihin po yung hustisya ngayon ay gumugulong. Opo. Okay, so hindi sa lahat ng oras yung hustisya ay hindi patas. Ngayon po, sinabi ko sa umpisa pa lang, naniniwala ako na patas pa rin yung hustisya sa atin sa Pilipinas. Merong konting problema here and there, pero hindi naman all the time. In this case, nanaig yung hustisya. Thank you po. Taiwan. After sa... Dahil po yun sa inyo, Idol. Maraming salamat po. At dahil din po sa inyo yan, ma'am, kasi
kayo po'y naninindigan, sabi nyo nga may nag-offer sa inyo sa barangay, tinabla nyo, kasi kung hindi nyo tinabla yon, doon pa lang nag-give-up ka na, hindi na tayo nag-uusap. Opo, Idol. Di ba, ma'am? Okay. Opo. At mabilis po, ma'am, yung pagulong ng kaso, ang bilis. To think na bilyonaryong kalaban po natin. B as in, B baboy, bilyonary. Shari, hindi kay Shari. Hindi, B, baboy, bilyonaryo. Kasi baka M, bilyonaryo po yung kalaban. At tayo naman po ay natutuwa dahil despite that, mabilis yung pagulo ng kaso. Parang katulad din kay, ano, kay Nuesca. Ang bilis, ano? Ang bilis ng mga kaso ngayon. Okay. Sige, ma'am. Ba't nawala ulit siya? Sige, ma'am. Andito lang po kami at kung ano po yung kailangan namin. Ma'am, ba't kayo naiyak? Kung kailangan ninyo, ba't kayo naiyak, ma'am? Kasi po, ano po, natutuwa lang ako kasi hindi ko po alam na gano'n na pala yung kaso nangyayari po. Na sa unang ano pala, pagdinig dun na ano, hindi ko alam po. Yung pala, may improvement na pala yung kaso po. Okay. Dahil sa dami ng mga negative na mga sinasabi, hindi po ako nagpapaano doon. Pero ngayon natutuwa po ako, test of joy lang po ito, Idol. Ipo-post po namin yung dokumento nang galing sa korte na patunay na meron na pong hearing at napunta na po kay Judge Marianito C. Santos. Okay? At padadalan din po namin kayo ng kopya ng dokumento. Okay? Okay po. And again, okay, ma'am, kung ano mo pong kailangan ninyo, anything, bago kayo magdalawang isip, sabihin niyo po sa mga reporter namin, darating at kami, darating po lahat ng klaseng tulong o anumang klaseng bagay na gusto mo. Okay? Okay po, Idol. Thank you po. Thank you, ma'am. Ingat po kayo, ma'am. God bless po. Thank you po. Thank you po, Idol. God bless po sa inyo. Thank you po. Attorney Villamor. Yes, sir. Okay, napapansin ko ang bibilis ng mga kaso natin ngayon. Nung kay Nuesca, ang bilis. Okay? Well, ngayon naman, itong kay Timitan, mas mabilis. Well, unang-una po, malaking bagay, siyempre, ang pagsubaybay ng ating mga netizen sa mga updates ng kaso. At ang mga kinauukulan ay siyempre nasa consciousness nila yan at alam nila na kailangan din talaga na may mga nagsusubaybay na publiko. Isa pa, talagang gano'n naman po talaga siguro sa napapanahon ngayon na napapabilis sa mga kaso kasi nga po may mga in-implement na pagbabago ang Supreme Court sa mga proseso ng kaso kaya napapabilis din. Team Ita natakot kay Idol Rafi Tulfo o matras na sa kaso laban sa kanyang dating kasambahay. Pinag-uusapan ngayon social media ang patungkol sa pag-atras di umano ni Team Itan sa mga kasong kanyang isinampa sa kanyang dating kasambahay na si Rochelle C.I. Ayon naman sa mga netizens ay baka gusto nitong makipag-ariglo na lamang dahil kitang-kita naman na matibay ang mga hawak na ebidensya ng dating kanyang kasambahay at siguradong matatalo ito sa kaso at makukulong. Lalo pa at magagaling na abogado ang ibinigay ni Idol Rafi Tulfo na tutulong sa kasambahay. Nagsanib-pwersa nga ang tatlong abogado para masiguro ang pagkapanalo ni Rochelle. Makailang ulit rin di umanong tinangka ng kampo ni Timitan na arigluhin si Rochelle ngunit mahigpit ang naging bilin ni Idol Rafi Tulfo na huwag paariglo. Gaya nga ng pangako ni Idol Rafi Tulfo ay all force ang kanyang ibibigay na tulong at suporta sa kasambahay. Kaya tumira muna ito sa isang safe house para masiguro ang kanyang kaligtasan. Tinulungan rin ito ni Idol Rafi sa mga pang-araw-araw na gastusin, lalong-lalo na ang pangkabuhayan para sa pamilya ni Rochelle. Matatandaan na marami nga ang nagdetext sa kasambahay para ito'y maariglo, para iurong na rin ang kasong kanyang isasampa kay Timitan. Dahil iniisip nga ng kabilang kampo na pira lamang ang habol ni Rochelle sa kanyang bilyonaryong amo. Ngunit, nanatili namang nanindigan si Rochelle na hinding-hindi siya papaariglo kahit na buhay niya ay mga nganib dahil hindi basta-bastang tao ang kanyang binabangga. Kaya tatlong abogado agad ang ibinigay ni Idol Rafi Tulfo na humawak sa naturang kaso. Pinagpaliban naman ni Idol Rafi ang iilan sa kanyang mga trabaho para ipakita lamang kay Rochelle ang kanyang suporta. Ramdam na ramdam nga ng publiko ang takot na nararamdaman ni Rochelle kaya all support ang mga netizens kay Rochelle para maibsan lamang ang takot na nararamdaman nito. Hindi
rin naman pahuhuli sa suportang ibinibigay nila kay Rosel ang mga milyon-milyong subscribers sa programa ni Rafi Tulfo na Rafi Tulfo in Action. Ipinangako nga ni Idol Rafi Tulfo at ng tatlong abogado na ibibigay nila ang lahat ng kanilang makakaya para maipanalo ang naturang kaso at hanggang sa huli-hulihang paglilitis ay hindi nila ito iiwanan ang nasabing kasambahay at pababayaan. Ayon pa nga sa mga abogado ay matibay ang kanilang ebidensya na hawak kaya malaki ang posibilidad na maipapanalo nila ito at makukulong si Timitan kahit na ito ay isang bilyonaryo.